ano, nasarap. Ta. Ayop ba? Nabababakit na lang. Wow. It was nice to listen to you. Let's do it again. The way na. Titirahin ko na yung chicken juice. Pero, Diba? Hindi tayo pwede mag-stop-stop. Wala nga. Ayan, Alphamart! Wala, tama nga tayo. so guys, naliligaw na po kami. Ay, phase 1 to, siswa, yung ito, yung dito. Yung Magic Team. Ay, buti na lang. We're here! Hold on. Hindi tayo dito eh. Dito ba tayo? Phase 2. Phase 2 ba to? Ayun o, meron pang pag ganun eh. Ito yung phase 2 niya. Tanong ka, sis. Baka yung phase 2, dirty version. Entrance eh, 40 pesos. 40. Ah, bakit dito 30 ba? So guys, ano sabi? No. My God. Pagod na ba yung driver? Marami sila pinagkaya eh. After about 2 minutes. May mga siswa pa na lang. Panalangin ko may. Wala, bumaba lang po kami. Tapos babalik na ng binge. Ako pala dito. Naghahanap tayo ng view ng second look ng picture. Sabay-sabay tayo mga ma'am. Video yung Faisal Cook na po ba lahat? Regular lang. Sa ano,